Magandang buhay mga guys! Magluluto po tayo ngayon ng ginataang chicken sa turmeric powder. Ayan. Samahan niyo na po ako. Naglagay na po tayo ng mantika sa kawali. Lagay na po natin ang ating bawang. Sunod na po natin ang ating sibuyas. Ilagay na rin po natin ang ating luya. Lagay na po natin ang ating chicken. Sunod na po natin ang ating lemongrass. Ayan, yung tanglad. Lagyan po natin ng konting magic sarap. At syempre, hindi mawawala ang ating paminta. Lagay na po natin ang ating turmeric powder. Lagyan po natin ng tubig. Lagyan natin ng asin.
Ilagay na po natin ang ating gulay na papaya. Ilagay na po natin ang ating kakanggata. Ayan. Bago po ang lahat, huwag po natin kalilimutan mag-like and share at i-subscribe po ang aking YouTube channel para update po kayo sa aking mga nilulutong simpleng luto, lasang Pinoy at murang-mura. Tikman po natin kung masarap at tamang-tama na ang lasa. Nako, napakasarap ka. Siguradong mapaparami naman ang ating kanin nito. Wala naman tayong diet. Lagay na po natin ang siling green or siling haba.
Ito na, luto na ang ating ginataang chicken sa turmeric powder. Napakasarap. Pwede nyo po siyang itry. Napakasarap po talaga yan. Hindi po kayo magsisisi. Bago po ang lahat, huwag po ating kalilimutang mag-like and share at i-subscribe po ang aking YouTube channel para update po kayo sa aking mga ina-upload na mga lutuing bahay, simpleng luto at lasang Pinoy. Ayan, kain na po tayo.